So what's up mga Sibat? Naksa. Anyway, yun nga po mga monster. Gumala na naman tayo. Alam mo naman tayo, hindi tayo nakipirma sa isang lugar. Gusto natin na hinahanap-hanap natin yung yung ganito, nakasakay ka sa motor, titingin-tingin ka ng paligid. Para sa akin, ito yung parang nakaka-relax ako. Yung may konting thrill. Kasi kapag alam mo na, medyo pag walang mga kasabay na sasakyan, babakbaka ng todo, kukunin mo yung top speed ng motor mo. Ayun, wala tayong magawa dito tayo masaya. May kanya-kanya tayong kinakahiligan. So kahit mainit, kahit umuulan, diretso pa rin yung ating biyahe. Kung talagang malakas ang ulan, hindi magpahinga, pwedeng huminto naman. Kung ikaw nakakaramdam ng pagod, pumunta ka sa isang lugar na sa tingin mo ay pwede ka magpahinga sa lugar na yun, why not? Go ahead. So ito, nasa Cavite pa rin tayo. So mga ilang araw itong pag ganito-ganito ako, makakabisado ko na rin ito kahit hindi na ako gumamit ng Google Map. So papasok tayo ng Emilio Aguinaldo Highway. Hanap tayo sa daan kung ano may magandang makikita ng ating camera. So sa ngayon, ang nakikita ko ngayon ay yung Samgyupsal. Kainan to Samgyupsal Lamat. Kaso sarado sila, nagugutom na ako. So yun nga mga mamsir, nandito tayo sa Aguinaldo Highway. Shout out, Sir Coast Guard. Mamadali si Sir.
Mega shoutout Kumime! Maganda rin yung jacket ng Kumime. Shoutout sir! Ikaw ang binibini